Hello, so padagos panggad kita sa di show my series so. Tadi kita ngumanan arani sa Pure Gold Iriga tadi ato branch man. Dito try tayo na sigat na sumayan pa sa di Iriga. Amoy na sumayan ni Rahul. Hindi ko talaga easy ang aran. So nababay din yun. Bukod sa siomay, nagbibenta man sila sa mga bulastog tapos alam na kayo din yung fried isaw na di nakastick, di ko isip, argan. Pero syempre, dahil show my series nga ni Adi, daw amig kain, siomay lang kain. So, tagal na ng siomay. Kaya pa, bakal pong siomay, dalawang steam tapos ano, dalawang fried. Tapos na magdunuman kami ulit. Siyempre, alangan man ako sa nanagkaka. Una nga niya, Adi. Katry na din ko sa Adi, Adi yung siomay meron. So, as usual, yes, as usual, so napunan ko, rules are rules and this is my show. So, my show, my rules. Nakukuha na pati ko na. Nakukutal na ako. Ngawan, Saturday, unlike sa una tang mga kinanan, kuya, 5 na, 5 ngaya sa Saturday, sa the order, 25. Amo yan, per order Saturday. Pero pag solo, pag halimbawa po isang lang, pag sa gilid, meron ko ako sa Saturday. 6 pesos pala na, di pag halimbawa, ano, pag sa desad. Oo man. Implanta natin, implanta na. Meron sa bawa. So, nanta-permeating ko ka. Kahit tayo na ko sa atin. Hindi ang gusto ko sa atin kasi manera. Talagang di man talaga nararay sa rosang. Laman talaga niya kawiling. Nakapayad maninyo yan. Manawa, di ko mananmawon. Butik. Akan nga matuot lang. Rugangan tapangan. Okay. Tapos mansi kaulyo hindi ka na pagbutaan sa katapang bulas ko kaya baka maging bulas ko lang yung siomay. Unahin ka ulit ading walang ating tao yung kain. Pero di ko nababay. Tapos kulang ngayon sa color. Buti yung show. Roga kami. Nahin tadi. Nakali na naman. Pero di na naman ako kali kahit pag kinain para kanina. Bubuon ko. Ano pa? Hoy. Amit niya sa adi, na-port niya, parang agkuya ka ibang kuwan. Bay ka di gulay na nanamitan. So di ko isikin ono di. Process meat din ginagamit nila sa adi, pero masarap masarap. Talagang pwede. May try na naman natin kuwan natin. Try din. Sweet and spicy na ba? Ilan tara muna nato sa ilang spicy at tama yan. So di parang namit yung imbutido ana pork niya sadi. Yan, naman ito ko sasabihin. Mga ano, so CDO aragan. Okay, this juicy and talagang siksik sa sa namit sa flavor. Tingin taman ko na ano. Agod chili oil tapos tawoy ading ko fried. Tingin takin ano namit niya. Distinct sa kuwan, mas lalong nakuha, mas lalong na magnify so flavor at tong kuwan pork nera. Distinct ta na ano. Tawoy. So ano, either way masarap eh. So fried. Tingnan namin ano sa ano, fried sauce or sa buta ko yun, agad chili oil. Sama yan. Kaya talagang kuha man sa atin. Agad din. Pinabalik-balikan naman sa dito. Talagang hindi ka mararayaman ka namin niya. Sarap.
bago pa ka to pwedeng makabigading siomay nyo, di naman na steam. Bumalik kita sa steam. Bumalik kita sa poon. Bumalik kita sa poon. Kung bago one bite mo. Hindi ko yun na dawahan. Parang mas nakukuha ko yaso. Minsan kaya pagka kinakagat mo yan na isod na kuha, pagka inarig ka siomay, binabanga mo, kasi tigkukuha mo, nag-iiba lasa neta. So kuha mo, taisbad mo, surera mo, maranamitan niya talaga so, kaloob-looban ka na kuha, ka na pagkain. So di mo mananamitan, pag halimbawa kinain mo yung isa, po. So i-rate na natin kuwan, i-rate na, Gerald ko rate na kata. So pinagsasalo pa ng, steam na pork siomay. Actually yung kanya is, pagka di, 8.5 sa di ko iilag sa 9 ta bila mo na yun ko niya laging honest lang ako tapos so fried man lilit ko na yun sa 8 na talagang sobra fair man naulan na pati sorry nakuha na tama na di turod ka di last ko na kita guys wala so pwede ba kita mag-anap sa isa't masyong ginagawa pa ka itong tamang yun kuya ano po nga nga nagaling ko ninyo aling foods na din yun Igoji Food Express so sa amo din Igoji Food Express pala